mauna. Asunod dali, mahalin kita sa sound hanggang Lord. Una-una ito kakabali. Kakabali, ato host natin. Kabali. Mga taga-kabali, huwag mo kita kabali. Viva! Kabali! Kapaso na or, ay kapaso. Iwan mga kapaso, at 30 kami. Una ulit. Pas. Ayan. Kapaso, may nakapaso. Second. Na? Pangatlo ay Manila. Okay? Nakabuti mo na mga taga-Manila. Nakabuti kayo mga taga-Manila. Asipan niya. Okay. Nakayin nyo. Wait, pangapat sa posisyon. Panglima ay bata ka pa. Defending champion kaya kuhan ka mo, mag-blood sa posisyon. Okay, ang panghuli ay kakamanara. Ikaw pinahit order na tatang posisyon. Kaya mga class, no? Mag-member class 87, maganda sa pagbilang sa pag-posisyon. Medyo mahirap sa kakagilipan, karapong-hapon sila. Okay, so, ang tebes. Tahilin ka? O mabakso? Asan na yung pila? Pila ka ba yung pila? Kaya ko yung matapos, medyo masilip na pagpukso. Ano yung sistema? Kita'y isang angkan sa ato ugan. Rubo ayaw sa kanagkakamang. Usang tikang, usang yakbang sa usang rayan ay magrungan-rungan. Magpisan-pisan kitang tanan. Usang angkan, patuan ang tungayan. Usang tikang, usang yakbang sa usang rayan ay magrungan-rungan. Magpisan-pisan kitang tanan. Usang angkan, patuan ang tungayan. Kung ikaw ay bantuanan, di ka dapat mahula. Kung ikaw ay bantuanan, dapat kang magpatunga. Halaliwasan ka ay magtalento. Raho ka itikang, hindi ka masiling naktunto. Gusto, kuya ikuyang sa pangaray. Maadong batasan nakturo, ite mo nanay. Hinagay ka, ag sa itay pinayungot. Hudot sa damot, it makaako ag bumudot. Usang tikang, usang yakbang sa usang rayan ay magrungan-rungan. Magpisan-pisan kitang tanan. Usang angkan, bantuan ang tungayan. Usang tikang, usang yakbang sa usang rayan ay magrungan-rungan. Magpisan-pisan kita tanan. Usang angkan, bantuan ang tungayan. Bantuanon ka, usang angkanak matugas. Pag umabot ka, kusogad taghirap kuya bugas. Pamahaway balinghoy naktakali sa raya. At maramo naktanom, aperdota ay bukupatan. Mahugor, katawa sa pagbati ay agap. Ausan pagkamot ang mayaman o mahirap. Ika'y nagsikap, nagyadag mag-usa. Kumalaban sa yawor sa pusat bayor ay gumuya. Kaisog ay saruhan na nakahiper. Madaskatay maayo, aber uyo ay liber. Umilin sa mga problema naksagunson. Nakikipaghayugan, aber ingat bago paabuton. Sa pag-aaray, iwag lang gamit ng para. Pinagrungan ka trabaho sa pag-eskwela ay kinaya. Narupaman o na patrik ay tuminrog umukaw. Pamusiag, pagyaom ka hatorit adlaw. Usang tikang, usang yakbang sa usang rayan ay magrungan-rungan. Magpisan-pisan kitang tanan. Usang angkan, bantuan ang tungayan. Usang tikang, usang yakbang sa usang rayan ay magrungan-rungan. Magpisan-pisan kitang tanan. Usang angkan, bantuan ang tungayan. Yeah, Tabulanas on the house. With the microphone. Check this. Let's take it.
lahing mahay, hiit rasay, kapangabay naktan ay magrugay, maadong ibhanan, usa ka sanrokan, may duhan iputan, bisar nagyuparan, sa inro, sa amo, sa atong tanan, ayam nato kagasya ay halin sa kalangitan, magyuhor pasalamat sa naghumatanan, makaako, patawar sa salang nahuman. Usang tigang, usang yakbang, sa usang rayan ay magrungan-rungan, magpisan-pisan kitang tanan, usang angkan, patuban ang tungayan. Usang tigang, usang yakbang, sa usang rayan ay magrungan-rungan, magpisan-pisan kitang tanan, usang angkan,